Good morning! Good morning, good morning, good morning, good morning sa lahat ng nanonood ng live ngayon. Again, this is Christian Enrile. Welcoming all of you. Good morning po. Good morning kung saan man po kayo naroroon ngayon, mapa-Pilipinas or ibang bansa. Sa lahat ng nanonood ng live ngayon, good morning po sa inyong lahat. I hope you all are having an amazing and wonderful day to day. Yan, kayo ba'y excited na naman for new learnings? Sa mga nanonood po ng first time ngayon, no? Sa mga first timers, wini-welcome po namin kayo, no? Na good morning po sa inyong lahat. And thank you so much na pinaunlakan ninyo po ang imbitasyon ng mga kaibigan ninyo or kakilala ninyo. Pinakita po yung link at nag-click kayo ng link para mapanood po kami. Some of you might not know kung anong ibig sabihin nito. Basta sinendan lang kayo ng link, tapos nanonood kayo, hindi nyo alam kung sino ako. By the way, pakilala ko po sarili ko. My name is Christian Enrile. I'm one of the training specialists of Orbis Victus International. I'm also one of the international trainers ng ating company. Yan. So, ano ba meron ngayon? Okay, so before ko po sabihin, batiin po muna natin ang ating mga viewers ngayon. Nga pala, I would like to greet our Vice President, Sir Arnel Limpin, a happy birthday! Yes! Birthday boy! Okay, Sir Arnel, nako, sana ini-enjoy mo ang araw mo ngayon kasi alam naman natin na habang nagkakaedad ka, nagmumukha kang bata, Sir Arnel. By the way, si Sir Arnel, makikita niyo po or mapapanood niyo po siya later on kasi tatlong sets po ito. Every Friday, MWF, 2 p.m., 7 p.m., and 11 p.m. Ako po ngayon na magiging in charge sa 2 p.m. natin kasi syempre, hayaan natin na ma-enjoy ni Sir Arnel ang kanyang birthday celebration with the family. No? So mamaya, we-witness nyo siya. 7 p.m. na ipipresent po ang ating OVI presentation. Okay! Sino bang mga nandito? Sino mga chat naman, comment nyo, happy birthday, Sir Arnel! At saka sa mga mga nanonood dito, sa mga leaders ngayon, please, type nyo po or i-share nyo po itong ating live, Facebook live, no? Hindi nga lang pala tayo live sa Facebook, no? Live din po tayo sa YouTube natin. So, kung hindi nyo alam kung ano ating YouTube channel, all you have to do is search Empowered Consumerism TV. Yan. Click subscribe and yung notification bell para lahat ng latest uploads mano-notify po kayo pagka kinlik nyo rin ang notification bell. Kasi napakaganda po na nano-notify kayo sa mga latest uploads sa ating YouTube channel. Alright? Now, let me greet isa sa mga unang bumati dito, Norma Hajri.
Is this correct? Good morning po, watching from Saudi. Kumusta po kayo dyan sa Saudi? Oh, Ago Modestus is from Nigeria. Happy birthday, Sir Arnel. Thank you so much, brother. Thank you so much. Okay. Ma'am Silva. Uy, isa sa mga top class students po natin. Ma'am Silva, good morning po sa inyo. Good morning. Si Marina Siorson is also from Pantukan, Davao de Oro. Wow! Di pa ako nakapunta dyan sa Pantukan ba yun? But I've been to Davao, no? Such a wonderful place. Ang sarap punta ng Davao. Ang ganda. Namimiss ko na bumalik sa Davao. Cheryl Medalyada. Uy, kasama ko sa Quezon City. Good morning, good morning. Okay. Alam ko, no, talagang binabati ninyo ang ating Vice President ngayon sa kanyang very special day, which is his birthday. And sa mga first-timers and sa mga leaders na rin po nang nanonood ngayon, gusto ko muna kausapin yung mga first-timers dito, no? Dalawa po ino-offer namin ngayon. If you have no idea kung bakit nyo ako pinapanood, dalawa pong bagay ang ino-offer namin. Number one is for your protection. Security ng family mo, yung security mo for yung future. Okay? Security ng future mo and your family. And at the same time, we will also be presenting an opportunity na baka hindi mo pa nakikita, no? First opportunity nakikita na makikita mo ngayon, wherein this opportunity can thrive even sa pandemic crisis, no? Opportunity, financial opportunity, mga kaibigan. Alam naman natin, syempre, dito sa mundong to, wherein ang daming namumroblema, no? Ang daming namumroblema. By the way, let me share my screen na rin, no, para makita ninyo. Ito, nakita niyo naman ang COVID-19, yan, no? Yung virus na yan, ang daming naapektuhan na tao. Hindi lang po mga Pilipino, but mga lahat ng tao sa buong mundo. Ang daming nawalan ng trabaho, no? Kaya sinasabi ko sa inyo, another thing na ipipresent ko po ngayon is an opportunity para kumita po kayo. Kasi ngayon, alam naman natin sa pandemic crisis, we need an opportunity. Hindi lang tayo pwedeng umasa lang sa isang source of income wherein hindi natin alam mga susunod na mangyayari, no? Imagine, who would have thought na akala natin tapos na ang COVID-19 with the vaccine now, namumroblema na naman, mas lalong dumadami because of the Delta variant. So, wala tayong idea kung ano mga susunod na mangyayari sa mga susunod na araw, buwan, taon. And isa lang ang kaya kong ma-assure sa inyo. Kung hindi ka sigurado sa mga pwedeng mangyari sa inyo, kailangan maging financially prepared ka. Tama? Kasi ang dami talagang nangyari dito sa last 2 years, no? Last 2 years, almost 2 years na, because of this pandemic crisis, because of this COVID-19 crisis, wherein a lot of people lost their jobs. Ang daming mga negosyante nagsarado, no? Nagsarado po ang kanilang mga business establishments. Hindi natin sila mabe-blame. Talagang crisis recession, talagang may problema, no, sa economy ng hindi lang sa Pilipinas but sa buong mundo. Pero ito kailangan niyo tandaan. Bakit kaya kahit ang daming nawalan ng trabaho, ang daming negosyante nagsarado ang kanilang negosyo, ang kanilang business establishments, pero bakit meron dito? Alright? Ulitin ko bakit meron na nagtathrive, na kumikita? In fact, mas kumita pa during this pandemic crisis. Oo, totoo, ang daming nawalan ng trabaho, ang daming nagsaradong negosyo, pero bakit merong mga negosyante, merong mga tao na kumikita pa rin? In fact, na doble o na triple bang kinikita nila during this pandemic crisis? Ano yung sikreto nila? Okay, ito po sasabihin ko sa inyo. May sistema po kasi sila. Yan. Most ng mga tao na nagtathrive during this pandemic crisis are the ones who belong to what we call the pandemic-proof industries. Alam naman po natin, yung mga leaders po dito, alam na natin na ang ating first division, which is empowered consumerism, is a direct selling industry. And alam naman natin na magto 2 years na po itong pandemya na to, mas grabe pa po ang mga kinita ng mga distributors. Kaya kaya ko sabihin na may mga kumita ng doble,
triple, even times 5 ng dati nilang income. Bakit? Because they belong to an industry na kakaya na sabihin na pandemic-proof. When I say pandemic-proof, ito yung kahit na may ganitong klaseng crisis, hindi naapektuhan yung mga kumpanya that belongs to these industries. Okay? Isa na po doon ang empowered consumerism. Alam natin yan, no? Alam natin yan kasi ang daming kumita ng malaki during this pandemic crisis. And empowered consumerism, our company, Alliance in Motion Global, decided, no? After 15 years of existence ng ating kumpanya, we decided to open up another division. Ang tawag doon, mga kaibigan, is the protection industry. Can you imagine, you belong to a company na dalawang division, direct selling industry at protection industry. Siyempre, hindi naman tayo magbubukas ng panibagong industry, which is the protection industry, kung hindi po pandemic-proof crisis, ay pandemic-proof industry ito. Ibig sabihin, dalawang industry na nag-thrive during the pandemic crisis. Let me give you numbers. Tignan nyo, in direct selling industry, sales value sa Pilipinas, 75 billion pesos year 2019. Ibig sabihin yan, pre-pandemic. Wala pang pandemyang nangyayari. Pero kumita na ng 75 billion sales sa buong Pilipinas ang direct selling industry. Pero can you imagine, pagdating ng 2020, pandemic ha, ito na yung grabe, yung mga grabing sobrang takot na lahat ng tao because of this COVID-19, no? Na-double digit pa yung growth, no, ng health products. Kumita pa ng doble. Nag-increase pa yung mga sign-ups at saka yung mga sales agents at yung digital home-based business natin na intensify. I believe itong digital home-based business natin is one of the reasons kung bakit kahit pandemya, umangat tayo. Because of technology. Alam naman natin pag technology, mas pinadali, no, ang mga bagay-bagay. With the technology, naging madali, kaya mong gawin sa bahay kahit na naka-lockdown ka, kaya mas kumita na mas malaki ang direct selling industry. Why? Because we have the platform called online marketing. Because of this platform, na-maximize ng mga distributors, mga agents ng direct selling industry, na kumita na mas malaki. Yan po ang reason kung bakit kahit pandemya, nag-increase pa po ang sales sa ating direct selling industry. Eto malupit. Pagdating naman sa protection industry, can you imagine this, 2019, direct, Zandy, patanggal muna yung ating banner para makita nila yung ilalim, no? Can you imagine, 233 billion pesos. 2019, pre-pandemic year yan, Pero pagdating ng 2020, umangat pa po ng 5.9% during yung pandemic year, no, na 2020, from 233 billion naging 247 billion. Ano na naman ang ibig sabihin nito? Ito yung mga klase ng mga industry na kahit pandemya, hindi sila apektado because mayroon silang sistema, may plataforma sila para hindi maapektuhan. At yung mga taong who belong to this industry are the ones na hindi rin apektado. Such as yung sa direct selling industry na pandemic-proof, empowered consumerism. Hindi masyadong naramdaman ng mga distributors sa empowered consumerism na may pandemya kasi kumikita sila eh. Ganon din po sa mga agents who belong to the life protection industry. Okay? Ito po, life protection industry investments naman from 1.42 trillion noong 2019 naging 1.53 trillion noong 2020, it increased by 7.78% again during the pandemic year. Gaano ba kaganda ang protection? Alam naman po natin, mga kaibigan, protection, ito sinisecure yung future mo, tama? Pero tingnan nyo, I'll give you a chart, no? Sabi dito, total protection premiums percentage of ASEAN countries in a year. Yung mga binibigyan ng importansya ang protection. Yung insurance ba? Di ba? Sa ASEAN countries, you can see, ang top po dyan is Singapore with 29%. Ibig sabihin, 29% ng population dyan, merong protection. Bumibili ng mga insurances. Yan. Okay, para maintindihan nyo. Pero, tignan nyo yung Pilipinas. Pangalawa sa pinakamababa. 6%. Okay? Alam mo kung bakit? Ganito yan eh.
Hindi naman, alam ko naman ang mga Pilipino, mga kaibigan, is mga matatalino. Hindi naman natin mapagkakaila po yan. Alam na, isa sa mga pinakamatalinong nilalang sa buong mundo ang mga Pilipino. Pero bakit 6%? Alam naman nila kung gaano ka-importante ang protection, tama? Ang protection na ma-secure ang future ng pamilya mo if in case something bad, knock on wood, something bad happens to you. Hindi naman alam natin yan. Kaya lang, ang problema, hindi naman kasing, kumbaga, nasa third class tayo eh. No? Ang Singapore, maraming pera. Yung mga tao sa Singapore, maraming pera. Kaya pag ma-offeran sila ng protection, alam nila importante yun, bibili ka agad sila. Kaya lang ang mga Pilipino, nakatali po sila. Bakit? Magkakaroon sila ng choice between buying or purchasing a protection or an insurance, no? Versus pangkain sa pamilya. Bakit? Kulang na nga yung sinisweldo nila. Bibili pa ba sila nun o pakakainin na lang nila pamilya nila? Kahit alam nilang napaka-importante yan, they would rather, prefer napakainin yung pamilya nila kasi kulang na sinisweldo nila. Pero alam mo kung kasing yaman lang ng Pilipinas sa Singapore, alam ko, hindi lang 29% ang makabibili niya. Bakit? Ang mga Pilipino matatalino, alam nila kung gaano ka-importante ang protection. That's why ito, nakikita natin 6% as an opportunity kasi napakalaki pa ng market para sa ating new division which is the Orbis Victus International, no? Sa ating new division, 6% lang. Ibig sabihin, if you have a positive mind, no, kung talagang may magandang vision mo, makikita mo na pwedeng-pwede ang Orbis Victus sa Pilipinas. Okay? Pag magkaroon lang ng opportunity na makabili sila, mamaya i-discuss ko sa inyo yan. Okay? Pero ito maganda. Ito next question. Ang ganda-ganda na ng InGlobal eh. Ganda-ganda na ng ating division, first division, Empowered Consumerism, EdPlan 2.0. Ang ganda-ganda na, kumikita tayo, talagang kahit pandemya, ang laki na kinikita. Ito tanong, for 15 years, bakit kailangan pa natin magbukas ng panibagong division? Anong dahilan bakit natin kailangan magbukas ng division? We're doing great dito sa ating new division, sa ating old division, which is the Empowered Consumerism and EdPlan 2.0. Anong dahilan? Bakit kailangan natin magbukas ng bagong division? Alam mo mga kaibigan, itong maganda. Alam naman natin ang ating company is a pro-distributor company. Tama po ba? Lahat ng ginagawa, lahat ng plano, lahat ng sistemang ini-implement, it is because inuuna namin yung kapakanan ninyo. Yung mga distributors, mga leaders ng Empowered Consumerism and Alliance in Motion Global. Now, after 15 years, yung mga board of directors natin decided na one way to celebrate our 15th anniversary is to open up a new division. And one of the reasons kung bakit tayo magbubukas ng bagong division is because I think it is about time na protektahan naman natin ang greatest asset ng ating kumpanya, which happens to be you, the people, the distributors, the leaders, no? Kaya meron tayong bagong division kasi kailangan namin maprotektahan kayo. Alam ko, nagsasakripisyo kayo, may nagpupuyat pa kayo. Alam niyo naman ang di ba? Alam niyo na may sistema, di ba? If you want to achieve success, kailangan mag-sacrifice ka sa una. Magpapagod ka, maghihirap ka, magpupuyat ka. Again, magsasakripisyo ka. What if something bad happens to you? So sobrang kakaisip mo sa future ng family mo. Nasayang lahat. That's why we came up with this new division para maprotektahan namin kayo. Again, knock on wood, if something bad happens to you, protektado at secure ng pamilya mo. Kaya ito po ang reason we came up with a new division called Orbis Victus International. Why? Because in everything we do, we think of you. Yan naman talaga tayo eh. For 15 years, we've been thinking about you. In-enhance lang namin yung pag-iisip namin sa kapakanan ninyo. With Orbis Victus International, alam namin, masisecure mo ang future ng family mo and at the same time pati ikaw. Tama? Maganda po ba? O napakaganda. Okay? Ano ba ibig sabihin ng Orbis Victus? Bakit parang kakaiba yung pangalan, Orbis Victus, no? Hindi man lang English, di ba? Ano ba ibig sabihin yan? Well, it came from 3 words. Actually, isa, Roman numeral. Pero yung una, orbic, or yung orbix, ang pagkabigas po niyan is orbis. Okay? Orbis, this is a Latin word meaning compass. Alam naman natin kung ano ibig sabihin ng compass. It symbolizes guidance to the right direction.
Yung XV is a Roman numeral symbol which symbolizes number 15. Ano yung 15? We are celebrating our 15th anniversary. Nagbukas tayo ng bagong division sa ating 15th year, no, ng ating existence dito sa industry na to. Victus means Latin terminology that means life, victory, and success. So kung pinaghalo-halo mo yan, our company, Alliance in Motion Global, after 15 years of existence, came up with a new division called Orbis Victus para i-guide namin kayo to the right direction towards life, victory, and success. Di ba ang ganda? Di ba? Sarap pakinggan, no, na gina-guide namin kayo para ma-achieve nyo yung tinatawag na life, victory, and success. Again, during our 15th anniversary. Now, dito naman tayo. Let's talk about our partners. Our new division. You might be thinking, maganda ba yan? Baka naman hindi maganda yan kasi bago pa lang. Bakit naman ako sasali sa inyo? And dami-dami mga bigating mga insurance companies na dyan sa labas. Bakit sa inyo pa? Anong pinagkaiba nun, di ba? Mas safe ako kung sa dati. Nako, syempre, mga kaibigan, dito mo makikita kung gaano ka ka-secure when you enter or when you join our community ng Orbis Victus International because of our partners. Ang mga partners natin, bigatin po yan. Syempre, hindi naman natin sisirain ang reputation and credibility natin na, alam mo, pinalagaan natin for 15 years. Just to partner up with someone or with the company na hindi naman kilala. Tama? Same thing din po sa kanila. Ang lalaking kumpanya nito, bakit sila makikipag-partner sa isang kumpanya na hindi naman kilala? Kaya ito, number 1 partner natin, Igloo. Igloo. Sa iba, baka hindi familiar to. Bakit? Kasi insurtech po to eh. It has something to do with technology. Southeast Asia's leading, ibig sabihin sila yung pinakauna, insurtech company. Hindi lang sa Pilipinas Southeast Asia. Gaano ba ka-importante ito? Gaano ba kaganda ang Igloo? Well, ask any insurance agents. Insurance agents. Tapos tanungin nyo kung maganda ba ang kumpanyang Igloo. Alam mo sasabihin nila, wow! Yan ang partner nyo! Naku, bigat niyan! Big time yan! Yan ang sasabihin yan. Yung mga may alam about Igloo, nako, masasabi nyo, napakaswerte nyo na ang partner nyo is Igloo. When we say partner, just like ang Empowered Consumerism, may mga partners yan. Nature's Way, AMS Life, Wader, di ba? Dito, sa Orbis Victus, may partner din tayo, Igloo. Sino ba si Igloo? Nako, kaya sabi, di ba, insurtech. Ibig sabihin ng insurtech, combination ng insurance plus technology. Gaano ba ka-importante ang technology? Alam naman natin kung gaano ka-importante ang technology. Tama? Kasi ang mundo natin ngayon ay ang nagpapatakbo po is technology. Whether you like it or not. Kaya nga nag-thrive ang direct selling industry tsaka protection industry. Because meron silang plataforma na may kinalaman sa technology. Kaya nagtatrive sila. Yung mga hindi nakaka-adapt sa mga mabilis na pagbabago sa environment natin when it comes to technology, yun po yung talagang nagsasarado. Now, our partner, combination insurance plus technology. Ganyan po kaganda. Pag ikaw nag-partner with insurtech company such as Igloo, accessible po yan. Scalable, simple and intelligent. Napakasimple. Bakit? Email lang katapat niyan. Wala ka nang fill up na napakaraming form na ganito kakapal, di ba? Email lang yan. Technology po. Intelligent. Bakit? Powered po tayo ng artificial intelligence. Okay? Cloud-based technology pa tayo. Like I said, this is technology. No? Desirable, credible, at napakabilis. Di ba? Mag-activate ka ngayon. Gusto mo sumali ngayon, i-activate lang yan. After mo ma-process, you are now sealed. Sasabihin ganun. Ibig sabihin, protected ka na. Hindi mo na kailangan hintayin pa yung ahente para sabihin na, congratulations, meron na kayo. Hindi po, mabilis po dito, napakabilis. Para maging malaman nyo yung credibility ng Igloo. Ito, sa mga ibang companies, let's focus more on Philippines. Alam naman natin ang mga kapartners niyan. Tignan mo Malayan Insurance, Pioneer. Kilalang-kilala nyo po yung mga yan. And malalaking kumpanya po ito na nakipag-partner sa Igloo kasi nga, big time po ang Igloo. Okay? Ito pa, yung mga diversified customer portfolio. Take a look at this. Sa telco, ang sinaservicean ng Igloo, GCash. Alam niyo po ba yung GCash? Di ba sikat na sikat ang GCash ngayon? Ang nagsaservice po sa kanila, Igloo. Ayala po yan, GCash, di ba?
Sa mga e-commerce naman, Shopee. Alam niyo naman yun, di ba? Malamang araw-araw kayong bumibili dyan, di ba? Pagdating naman sa financial services, Union Bank. You all know how big Union Bank is here in the Philippines, tama? Tapos sa mga iba naman sa Food Panda. Alam niyo yung Food Panda at Red Doors. Ito po, ang nagsaservisyo po dito, Igloo. Ganyan po kalaki ang ating kapartner. At mas lalo kayong malulula, mga kaibigan, pagka sinabi ko ng isa pa sa mga partners natin, napaka-big time. Bakit? Kasi ang second partner po natin is what you call AXA Partners PH. Hindi ko na masyadong, imposible hindi nyo alam yan. Napakalaki po yan. Siya po ang ating our protection solutions and assistance service partner. Tignan nyo to leading provider of assistance and protection solutions in the world. Sa buong mundo, mga kaibigan. Leading provider of assistance and protection solutions in the world. Tingnan nyo world's number 1 insurance brand. Hindi lang sa Pilipinas, sa buong mundo. Redefining insurance for 2 centuries now. It has its presence in 64 countries, 107 million customers all over the world. One of the biggest and fastest growing life insurance company sa Pilipinas with more than 9,000 employees, more than 1,000 partnerships sa buong mundo, 298 billion euro revenue ng 2020. Ganyan po kalaki yan at 24/7 dedicated call centers. Can you imagine? Ito na, our company partnering with these giants na tinatawag. Masasabi mo ba na safe ba yan? Sigurado ka bang tatagal yan? Mga kaibigan, partners natin. Number 1. Both number 1 sa kanilang strength. Igloo, leading po siya sa Southeast Asian countries. AXA, world's number 1. Ang partner, Alliance in Motion Global. Ito, tingnan nyo mga kaibigan. Ito, innovation na naman ang papakita ko sa inyo. Pinakauna na ginawa, okay? 3 industries, insurtech, protection, insurance, at saka selling industry. First time po na nangyari yan, innovation. Big companies, giants, Igloo, AXA Partners PH, and Alliance in Motion Global, nagsama-sama, okay? Parang sabi sa Voltes 5, let's vote in, di ba? Para ipanganak si Orbis Victus International. Now, tell me, magdadalawang isip ka pa ba? When I say na ito ay innovation, the first in the history na 3 industries, 3 different industries na ang lalaking kumpanya, pinagsama para lang mabuo si Orbis Victus International. Yan po ang ino-offer namin sa inyo. Okay? Now, eto. Let's talk about our first digital protection product. Siyempre, pinakita ko na yung ating new division, Orbis Victus International. Ano ba produkto niyan? Okay? So, unang-una sa lahat, bago ko i-discuss yung produkto natin, bakit ba importante na ma-seal ka? Siyempre, ang ating first digital product is what you call Seal Pro. Ano po yan? In short po yan sa Self-Empowered Asset and Life Protection. Kaya po, Seal Pro. Kaya sa iba, insured. You will be insured, di ba? Pero sa amin, we will use the term seal. Kasi from the Seal Pro. Why do we need to get sealed? Gano'n ba importante na maprotektahan ka? Na maselyuhan ka ng ating Seal Pro. Okay? Una-una, bago ko sabihin ng reason, tingnan nyo to. Yung Philippine healthcare and accident expenditures in 1 year is 684 billion pesos. Ibig sabihin, pagka may mga na-aksidente sa Pilipinas, sa isang taon, ang nagagastos po, expenses, 684 billion. Ganyan karami ang na-aksidente kada araw, ay kada taon. Ang nagagastos, 684 billion pesos. Ang laki, di ba? Alam mo ang masama dyan? Ang malungkot. Out of the 684 billion, 373 billion galing po dun sa bulsa ng mga na-aksidente. Pera nila ang ginamit, yung pinaghirapan nilang pera ang ginamit.
54% ng population na nang-aaksidente, 54% galing sa bulsa nila na pinaghirapan nila. Kaya dahil dun, 1.5 million families sa isang taon, no, are being pushed to poverty. Yung dating middle class ka, yung dating mayaman ka, dahil na-aksidente yung provider nyo, na-aksidente yung breadwinner ng pamilya ninyo, lahat na gastos dahil dun sa pagpapagamot, na-push po sa kahirapan. Ang daming naghirap because of this scenarios, yung mga situations na ganito. Kaya napaka-importante, kaya it's very important na maselyuhan tayo or we get sealed with our product kasi yung hard-earned asset mo, yung mga pinaghirapan mo, deserve yun na maprotektahan. Like, katulad ng pupunta ka sa ibang bansa, magtatrabaho ka, iiwan mo yung pamilya mo, magsasakripisyo ka na hindi mo sila makita. Magtatrabaho ka para makaipon. May nangyaring masama sa iyo, again, God forbid, no? Lahat ng pinaghirapan mo masasayang. Lahat ng mga naipundar mo, nakapagpatayo ka ng bahay, nakabili ka ng kotse, may mga ipon ka sa bangko, na-aksidente ka, lahat yan, may possibility na maibenta mo lahat. Hindi mo mapoprotektahan yung mga pinaghirapan mo kasi hindi ka sealed. Kaya importante na you need to get sealed para if something bad happens to you, protektado lahat ng pinaghirapan mo kasi merong mag-aasikaso ng expenses para sa iyo, which is our product, Seal Pro. Okay? Your family deserves it. Naghihirap ka nga, di ba? Nagsasakripisyo ka nga para sa kanila eh. Eh di maganda, i-secure mo na rin yung future nila. Naselyuhan mo rin sila. You need to have your family sealed din, no? Get sealed at the same time. Bili ka ng products para maselyuhan at maproteksyonan mo po ang iyong pamilya. At syempre, pati ikaw dapat, di ba? Meron kang peace of mind. Sino po sa inyo dito naka-experience sa habang nagtatrabaho ka na alam mo, ikaw lang ang nagpo-provide, ikaw lang ang breadwinner sa pamilya mo, and then all of a sudden, bigla mo napaisip, paano kung may mangyari masama sa akin? Paano na lang pamilya ko? Umasa sila sa akin. Pero if you get yourself sealed, alam mo, again, if something bad happens to you, alam mo, may makukuha sila. Because you are sealed with our products, with Seal Pro. Gets? Ano po ba ang primary Seal Pro products natin? Ano ba yung mga produkto natin? Una-una sa lahat, kailangan, sasabihin ko sa inyo, first of the many products ng Orbis Victus International to. When I say first of the many, nagsisimula pa lang po. Kumbaga parang empowered consumerism when it started 15 years ago. Isa lang naman ang produkto eh. Pero 15 years later, 39 products na po tayo. Ganon din po sa ating Orbis Victus International. Siyempre, we'll start with yung mga yung unang mga products natin. Ito, nakafocus po on accident-related protection. So baka isipin nyo, life protection po ito. Hindi, aksidente. Okay? Ito yung pinakaunang produkto natin, nakafocus po sa accident. Okay? Pag na-aksidente ka, halimbawa sa ibang bansa, na-aksidente ka, may magpuprotekta sa'yo. Yun yung produkto natin. Term coverage. When I say term coverage, nare-renew po siya. Gaano katagal? Dito po, sa ating produkto, it can be renewed every year. Nare-renew po siya every year, annually. So, designed po to for specific protection needs, and ang ating primary Seal Pro products, prerequisite siya to our supplementary add-on products. Meron po kasi tayong supplementary products. You cannot purchase supplementary products hanggat hindi ka muna nakakabili ng primary. Kailangan primary muna before yung mga add-on products natin. Okay, later on, I will discuss to you that further. So, ang primary Seal Pro products natin, tatlo. Platinum ER, Bronze ER, at Ripat Care. Let's start with Platinum ER. Ang Platinum ER natin, ito malupit. Ang coverage niya, personal accident coverage. Halimbawa, na-aksidente ka, nawala ka na sa mundo, again, knock on wood, yung pamilya mo may matatanggap 1 million. Eh, paano kung hindi ka namatay, di ba? Hindi ka nawala sa mundong to. Pero total permanent disability, kumbaga parang hindi ka na makatrabaho dahil sa aksidenteng nangyari sa'yo. Again, your family, ikaw, makakakuha ka ng 1 million pesos. Unprovoked murder and assault, 250,000 pesos. Medical reimbursement, halimbawa, nagpa-hospital ka, kaya mo pa naman magtrabaho, pero na-aksidente ka ng major accident na kailangan ng grabing treatment. Pwede. Medical reimbursement, up to 200,000 pesos.
Daily hospitalization income, ito ko napakaganda. Na-aksidente ka, sabihin natin minor, no? Pero kailangan mo ma-hospital. I don't know if that is called minor, no? Pero na-hospital ka, na hindi ka makakapagtrabaho maybe for the next 15 days kasi kailangan mo magpa-hospital, dun yung treatment. Ito maganda. Pag ikaw naka-platinum ER, para ka sumisweldo ng 2,000 pesos for 10 days. Kasi meron tayong tinatawag na daily hospitalization income na 2,000 pesos per day for 10 days. Burial assistance, meron pa, 50,000. Ambulance assistance, nako, ito maganda. May nangyaring masama sa'yo. Wala kang pera. Wala kang pambayad sa ambulansya. Pero with Platinum ER, automatic, sila nang bahala sa ambulansya. Alam mo ba sa emergency room, pagpasok mo doon, aksidente na nga, wala kang dalang pera. Alam mo ba, karamihan ngayon, especially ngayon nangyayari sa pandemic crisis, maghihingi po ng down payment yan. Paano kung wala kang pang down? But with Platinum ER, 10,000 pesos kagad outright. Kami na ang bahala. Okay? Sa emergency room. How much is this? 4,800 pesos lang po. Alright? Distributor's price. Pero if you want to retail or if you want to sell this product, kasi pwede mo ibenta to. Pwede mo ibenta na 6,800 yan. Meron ka kaagad kita na 2,000 pesos. Our next product is Bronze ER. Okay? Bronze ER, ganito lang po yan. Kung ano man po yung coverage ng Platinum ER, hatiin mo lang, i-divide mo lang by 2. Yun na po ang Bronze ER natin. Ang hindi lang nagbago, yung ambulance assistance at saka yung emergency room assistance. Maliwanag po ba? Yung ambulance at saka emergency room, hindi magbabago yan. Alright? Same, actual cost at saka 10,000. The rest, kalahati po. Zandy, pa thumbs up naman kung okay pa rin yung connection ko kasi humina yung signal ko. Okay, good pa rin daw. How much is the Bronze ER? Ulitin ko ang coverage niya kalahati ng Platinum. 3,800 distributor's price, pero you can sell it for 5,500 at the suggested retail price. Again, this is renewable for 1 year. Ito maganda, Ripat Care para sa mga kaibigan nating mga OFWs. Naghirap ka, nagsakripisyo ka, nagpuyat ka, nag-overtime ka, nakapag-ipon ka. Again, may masamang nangyari sa iyo to the point na nawala ka na sa mundong to. Yung pinaghirapan mo, mapupunta lang po sa pagpapauwi sa iyo sa Pilipinas. Usually, ang average mo niyan, inaabot 800, 900,000 pesos. But with Ripat Care, lahat ng pinaghirapan mo, lahat ng naipon mo while you're abroad, hindi po magagalaw yan kasi meron tayong tinatawag na Ripat Care wherein umaabot pa ng benefit value na 1.2 million pesos. Kami ang bahala, okay, sa pagpapauwi ng labi. Okay? Again, alam ko, napakalungkot na kwentuhan to, pero yun naman po yung purpose eh. Yun naman yung purpose why you need to get sealed para ma-realize mo yung magiging protection mo once you get sealed sa ating Seal Pro, sa ating Orbis Victus International. This is only 4,000 pesos. Pero if you want to sell this sa mga kaibigan mong OFWs, you can sell this at the price of 5,500 pesos. Alright? Now, ito na yung sinasabi kong supplementary Seal Pro products. Kasi if you can remember, yung Platinum natin, 1 million lang ang coverage. Paano kung gusto mo pandagdagan? Dito sa Orbis Victus, sa ating Seal Pro, meron po tayong maximum coverage of 3 million pesos. So does that mean bibili ka ng 3 Platinum ER para maging 3 million? Hindi na po. Kasi magiging redundant, no? Yung ER mo tsaka ambulance, isa lang naman ang kailangan eh. Okay? Isa lang ang kailangan. So kung gusto mo maging 3 million yan, tatanggalin mo yung ER, okay? At saka yung ambulance. You will now buy yung supplementary Seal Pro products natin. Add-on po yan para mas mura. Okay? Para umabot ka ng 3 million coverage. Kasi pag may 3 million ka, ang tawag po natin dyan is triple platinum or what we call the Seal Pro. Okay? Ngayon, ito yung products natin, platinum. Yung platinum natin is the same with Platinum ER. Tinanggal lang yung emergency room assistance at saka yung ambulance assistance. Kaya it will only cost 3 million pesos. I'm sorry, 3,000 pesos pala. Sorry, 3,000 pesos. At a suggested retail price of 4,500. Okay? Same lang sa Platinum ER natin. Tinanggal lang yung ambulance at saka emergency room. Yung bronze natin, 2,000 mo lang makukuha.
Same sa Bronze ER, again, with the exception of yung ER natin at saka yung ambulance assistance. Mas mura. Pang-add-on mo yan para umabot ng 3 million kung gusto mo ng 3 million. Ngayon, ito yung ano bang Maxil benefits? Ano bang benefits ng ikaw naka-Maxil or 3 million na coverage? Una-una sa lahat, maximum lifestyle protection. Di ba? Kasi ang buhay natin, hindi naman kayang bayaran na kahit magkano eh. So might as well, i-maximum mo na. Para again, kung may nangyaring masama sa'yo, 3 million ang makukuha ng pamilya mo. Tama? So ito marirenew every year. 3 million po yan. Max lifestyle protection. Yung pag ikaw naka-Maxil Pro, alam mo yung daily hospitalization income na 2,000 pesos for 10 days? I-times 3 mo, magiging 6,000 if something, alam mo, yung na-aksidente ka, kailangan mo hospital. Nasa hospital ka for how many days? For 10 days, magkakaroon ka 6,000 per day na parang sweldo in 10 days. Yan po ang benefits ng Maxil. Another reason is magkakaroon ka ng annual loyalty increment. Yung annual loyalty increment, again, para sa Maxil lang po ito. Kung ikaw naka-double platinum, hindi mo makukuha itong benepisyo na to. Annual loyalty increment is when, ano ito po yan? Bumili ka ngayon ng Maxil. Next year, nag-renew ka. Maxil ulit. Kaya annual loyalty increment, ibig sabihin, may 10% na madadagdag sa coverage mo. So ano bang Maxil na coverage? 3 million, di ba? Anong 10% ng 3 million? 300,000. So sa susunod na renewal mo, magiging 3.3 million na. Okay? Dahil nag-renew ka lang. Nag-renew ka ulit. Di plus 300,000 na naman, magiging 3.6 million. Nag-renew ka ulit. Di magiging 3.9 million. Nag-renew ka ulit the following year. Di magiging 4.2. Nag-renew ka ulit on your 5th renewal. Di magiging 4.5 million. From 3 million, naging 4.5. 5 consecutive po yan, mga kaibigan. Ito maganda. Maximum of 5 years, 5 renewals, mga kaibigan, consecutively. Makakakuha ka ng annual loyalty increment. Alright? Not necessarily consecutive, pero every time na mag-renew ka, meron kang 10%. Hanggang maximum of 5 years. Okay? Now, eto na. Pangatlo, no claim cashback benefit. Sabihin natin, napaka-ingat mo, no? Talagang walang nangyari sa'yo for 3 years. Nag-renew ka, 1. Nag-renew ka, pangalawa. Nag-renew ka, pangatlo. On your 4th renewal, may certain percentage na babalik sa'yo through cash. Dahil napaka-ingat mong tao. Okay? May makukuha kang incentive dahil ang ingat mo on your 4th renewal. Okay? Certain percentage na hindi pa namin kaya i-disclose. It will be discussed maybe on the launching, no? I'm not sure. Pero it will be discussed by our board of directors. Okay? Maganda po ba yon? Again, kung maganda, type, napakaganda. Yan, napakaganda po niyan. Kaya ano pa hinihintay nyo, mga kaibigan? Ano pa hinihintay nyo? Be our next Orbis Victus International Empowered Digital Member by availing of this our Seal Pro products po natin. Platinum ER, Bronze ER, Repat Care, and our supplementary products, Platinum at saka Bronze Seal Pro po natin. Again, our partners, AXA and Igloo. AXA Partners PH and Igloo. Nako, ang daming nagko-comment. Napakaganda naman po talaga. Tama? Alright, eto na. Let's talk about yung packages. Yung bultuhan, kumbaga pag bibili ka sa Divisoria, di ba yung mga negosyante, bibili sa Divisoria, yung mga wholesale. Okay, bibili sa Baclaran, yung mga wholesale para mas makatipid sila, mas malaki kikitain. Eto naman, para sa mga negosyante mag-isip, okay? Pwede nating isipin na ito yung mga packages para let's say for example, I'm a businessman na marami akong empleyado. And isa sa mga benefits na gusto ko ibigay sa kanila is maprotektahan sila. If something bad happens to them, they are sealed with our Seal Pro packages or Seal Pro products. Meron po mga packages dyan. Number 1 is what you call yung essential package po natin. Okay? Yung essential package, enterprise package, and Max Victus package. Simulan po natin, mga kaibigan, sa first package natin. Pero before that, i-discuss ko sa inyo yung tinatawag na package inclusion activation. Sa bawat package kasi, kailangan mo ma-activate yan eh. Naalala nyo yung InsurTech? I-activate nyo kaagad yan. Kaya napakabilis. No? Activate nyo, pag halimbawang
gusto mo maging mas sealed ka agad, i-activate mo lang, makukuha mo sa email, malalaman mo na sealed ka na. Ang bilis, ganun kadali. Meron tayong tinatawag na personal activation every time you purchase package. Whether that be an Essential, Enterprise, or Max Victus. Personal package, ito po yung tinatawag na once na binili mo yung package, yung produkto na laman ng package na yun, meron tinatawag na personal activation na product. Yun, yung personal na yun, hindi mo pwedeng ipamigay. Sa'yo yun. Kaya personal. Sa'yo yun. Automatic. Kasi ang hirap naman, bibili ka ng package, wala para sa'yo. Di ba? Maganda, ikaw muna, maprotektahan. Okay? Mas-selyuhan, mas-seal natin. Personal activation. Next is what you call immediate activation. By the way, nanonood si Brother Yuri Mesagrande from General Santos City. Brother, miss ko na Jensan. Banding tayo next time. Okay. Well, anyway, immediate activation is what you call, ito pwede mong ipamigay, pwede mong ibenta, pero dapat immediate. When you say immediate, dapat ma-activate mo kaagad. Ito naman sa business side naman ng ating division. Sa mga leaders na nanonood ngayon, when I say immediate, hindi mo kasi mabubuksan yung DTC mo. Okay? Sa mga first-timers dito, you'll get to know this later on, no? Pagka naging part ka ng community ng Orbis Victus. Hindi mo mabubuksan ng DTC mo hanggat hindi mo na-activate yung produkto na to. Kaya nga immediate eh. Alright? Pwede mong ipamigay, pwede mong ibenta. Basta importante immediate. Okay? And yung tinatawag na retail activation. Ito naman, hindi mo kailangan i-activate kaagad. It will stay sa sayo kahit na it will take weeks or months, no? Walang problema. Retail activation kasi yan. Ito yung mga pwede mong ibenta naman na hindi nagmamadaling i-activate. Maliwanag po ba? Now, let's go with Essential Local Package. Kaya merong local kasi meron din pa tayong international para sa mga kaibigan nating mga OFWs. Ang Essential Package, wala pong retail activation to. Walang package dito na kailangan mo ibenta ng mga tagalan. Pwede mo ibenta pero dapat mabilis, immediate. Kasi sa Essential Local Package, ang inclusion niyan, ang laman ng package na produkto is isang Platinum ER at saka isang Bronze ER. Total amount nito is 12,300 pero makukuha mo lang ng 9,900. Alright? At take note, no, ang bawat package, hindi mo, halimbawa ako, gusto ko bumili ng Essential, tapos bibili ulit ako ng Essential, hindi, isa lang ang pwede. Okay? Isang beses ka lang bibili ng package. Alright? Halimbawa, Essential binili ko, gusto ko rin bumili ng Enterprise. Hindi na pwede. Isa lang ang pwede sa isang tao. Okay? Ito naman po, yung tinatawag nating Essential International Package. The same amount, pero ang pinagkaiba, dahil OFWs itong mga to, international, pinaprioritize natin yung repat care. Okay? Personal activation po yan. Lahat ng laman ng Essential International Package, personal. Ibig sabihin, hindi pwedeng pamigay. Sa kanya lahat po yan. Isang repat care, isang platinum, at saka isang bronze. Okay? Now, let's now go to Enterprise Local Package. It has 29,990 pesos. 29,990 pesos. Pero total amount po niyan is 44,300. Imagine, makukuha mo lang 29,990. May max seal na siya. Max seal ka na dahil personal activation. Anong laman ng max seal? Isang Platinum ER and dalawang Platinum. Okay? Personal activation yon. Sa'yo po yon. Isang Bronze ER, immediate activation yon. Ibig sabihin, kailangan ma-activate ka agad. At saka, dalawang retail activation. Dalawang Bronze at saka dalawang Bronze ER at saka 4 na Bronze. Okay? Meron tayong international. Again, same lang po, 29,990 pero merong repat care. Sa'yo, personal activation mo. Magkakaroon ka ng max seal na with 1 repat care and 3 platinum. Isang platinum ER na immediate. Alam nyo na ibig sabihin na immediate. Pero yung retail activation, dalawang repat care at saka dalawang bronze. Okay? Now, ito na yung pinakamaganda, yung Max Victus. This is 69,990 pesos. Una-una, syempre, ikaw muna, personal. Max seal. Naka-max seal ka with 1 platinum ER and 2 platinum. Okay? Yung dalawang bronze ER at saka 4 na bronze, immediate po yan. So you all know what immediate means, no? 9 bronze ER at saka 4 na bronze, pangbenta mo. Okay, na produkto. Total amount po niyan, 100,100. Nakuha mo lang ng 69,990. Pwede mo sabihin, ang mahal naman yan. Paano ko mabebenta yan? Kung ako gusto ko magbenta nitong package, paano ko mabebenta?
Kung ako negosyante, binentahan mo ko niyan. Alam ko ang total amount is 100,000, makukuha ko lang ng 69,990. Hindi ako magdadalawang isip na bilhin yan. Alright? So, dapat alam natin yung ita-target natin ng mga prospect sa pagbenta nito. Or kung ikaw leader, pinakamaganda, mag-max victus ka na. Maganda po ba yan? Okay? Ito po ang ating produkto. Ngayon, meron pang Max Victus International. It's the same with Max Victus Local. Nagkaroon lang po ng repat care. Okay? 69,900 pesos din po yan. With personal activation, immediate activation, and of course, yung retail activation natin. Alam nyo, ito maganda. Ito yung maganda. After availing one of the protection packages, mapa-essential man yan, enterprise or Orbis Victus, may entitled ka na. Magkakaroon ka na ng free access sa ating financial empowerment program. Okay? Hindi lang po sa Orbis Victus. Sa ating dalawang division, Empowered Consumerism and EdPlan 2.0, and yung next division natin, which is Orbis Victus. When we say financial empowerment program, ito na yung income opportunity. Hindi ka lang bibili ng mga packages or products para maprotektahan ka. Pag bumili ka ng isa sa mga packages, you will now have a chance na kumita. And kung naaalala nyo yung chart na pinakita ko kanina, 29% ng mga population sa Singapore, meron pong protection, no? Napoprotektahan sila, bumibili sila ng mga products or insurance na yun. Sa atin, 6% lang. And sinabi ko sa inyo yung dahilan. Kasi nga kahit na gusto nilang bumili, alam nilang importante na maproteksyonan yung pamilya nila, hindi nila magawa dahil kulang na kulang ang kinikita nila. Now, ito tanong ko sa inyo. Paano kung ikaw, meron kang opportunity na may offer yun, yung produkto natin. Tapos sabihin mo dun sa, alam naman natin, ang mga Pilipino matatalino, alam nila kung gaano ka-importante ang protection, ang coverage. Pwede nila sabihin, ayaw nila dahil wala silang pera. What if i-offer mo? Pag bumili ka nito, may chance ka na kumita ng pera at bigyan mo ng magandang buhay ang pamilya mo. Makikita ba nila yun as gastos? Of course not. Makikita nila yun as investment. Napakagandang opportunity para ma-secure ang pamilya mo. And at the same time, opportunity para kumita ka ng pera para din sa future ng family mo. Again, sa Orbis Victus International lang po pwede mangyari. Kasi yung database po natin na nangyari for 15 years, pwedeng pagsama-samahin para mabigyan mo rin ng magandang buhay yung o-offeran mo ng ating products. Maganda po ba yan? So yan po ang difference, no, ng ating Orbis Victus International sa labas, sa mga iba, sa labas. Kasi sa kanila, puros commission lang. Tayo, literal, kaya natin sabihin sa kanila, bibigyan namin kayo ng pagkakataon na kumita at mabigyan ng magandang buhay ang pamilya mo. Only if you become part of the community of Orbis Victus International. Tama? Eto na ngayon, mga kaibigan. Sabi nga dito, ang ating financial empowerment program, be one of our empowered digital partners. Kailangan namin maging partner kayo. Be part of this community. Okay? Unang-una sa lahat, ang financial empowerment program natin, hindi kakikita sa isang paraan. There are 3 ways. Number 1 is the retail sales program. Number 2, package sales program. And number 3 is group sales program. Now, let's start with the retail sales program. Again, pag nagkaroon ka na ng access sa financial empowerment program ng Orbis Victus International by availing one of the packages, either Essential yan, Enterprise, or Max Victus, kahit na yung mga produkto ng Empowered Consumerism, magiging part ka na rin ng community ng Empowered Consumerism sa direct selling industry. Meron ka ng access din. Di ba ganda? Nag-Orbis Victus ka lang, may access ka na rin sa Empowered Consumerism. Yan po nagagawa ng database natin, tama? Retail sales program, sa lahat ng mga produkto ng Empowered Consumerism, may access ka na rin na discount. Get 25 to 50% discount sa lahat ng easy products natin. Distributor's price mo makukuha. Ibenta mo yan at a suggested retail price, meron kang profit. It's the same with Orbis Victus International. Imagine mo, nagbenta ka ng Platinum ER, nakuha mo lang na 4,800 because you are a distributor. You are a partner, I should say. You are a partner of our division. 6,800 mo binenta, suggested retail price. E di may 2,000 outright profit ka. Pag binenta mo is bronze ER, makukuha mo lang ng 3,800.
mabebenta mo ng 5,500, meron ka kaagad outright profit na 1,700. May kaibigan ka OFW, nangangailangan ng repat care. Binentahan mo 5,500 pero nabili mo lang ng 4,000, edi may 1,500 profit ka. Yan po yung retail sales, yung benta-benta na tinatawag. Okay? Retail sales program sa mga supplementary products natin. Yung bronze, tignan mo yung bronze, 3,000 mo lang makukuha. I'm sorry, platinum, 3,000 mo lang makukuha. Pero kaya mo ibenta na 4,500, giving you a profit of 1,500. Same thing with bronze. Binenta mo ng 2,000, ng 3,000, nakuha mo 2,000, may profit ka na 1,000. Ito maganda. Di ba meron tayong Maxil? Pag bumili ka ng Maxil, yung triple platinum na tinatawag, na 3 million coverage, ang halaga po niyan, 15,800. I-renew mo every year. Pero makukuha mo lang 10,800. Kumita ka kaagad, outright 5,000 pesos. Nakabenta ka lang ng Maxil. E paano kung 10 ang nabentahan mo ng Maxil sa isang buwan? E di kumita ka na 50,000 pesos outright profit sa benta-benta pa lang. Unlimited po yan. Kahit ilang Maxil ang ibenta mo. Gaano ka kagaling. Walang problema. Yan po yung tinatawag nating retail sales program. Pero, yung dalawang programa, mas malupit. Okay? Ito po yung tinatawag yung pangalawa, yung package sales program natin. You earn sa package sales program natin through package sales bonus. Okay? Package sales bonus. Halimbawa ako, essential, bumili ako ng essential package. Di meron na akong access sa kitaan, no, sa financial empowerment program natin. Meron ako nabentahan. Essential package din. E di meron akong tinatawag na bukod sa outright profit ko, no, dun sa retail sales program, yung profit ko, yung kita ko, yung tubo ko, no. Meron pang package sales program. Additional. Essential ako, nakapagpa-sign up ako ng essential din, bumili ng essential package, meron akong package sales bonus na 1,000. Again, this is also unlimited, kahit ilan. Eh halimbawa ako enterprise. Nakabenta ako ng enterprise din. Hindi lang 1,000 ang package sales bonus ko. 5,000 pesos yan. On top of yung tubo ko sa retailing. Di ba? Eh paano kung Max Victus ang kinuha kong package? Tapos nakapagpa-sign up din ako ng Max Victus. Magkano package sales bonus ko? Eh di 12,000 pesos. Isang transaction lang, may 12,000 pesos ka. Eh di ba, nasa 100,100 ang Max Victus, tapos nakuha mo lang ng 69,900, meron ka kaagad tubo doon na 30,000 approximately. Tapos may package sales bonus ka pa na 12,000. Alam mo maganda dito sa package sales program, unlimited. Kahit 10 essential, nakabenta ka, essential ako, nakabenta ako 10 essential, edi times 10, meron akong 10,000. Kung halimbawa ako enterprise, nakabenta ako 10 enterprise, edi meron akong 50,000. Ito malupit, kung ako Max Victus, nakabenta ako 10 Max Victus din, edi meron akong 120,000 pesos. Again, on top pa ito, dun sa outright profit mo sa retail program, sa retail sales program. Maliwanag. Ito pa mas maganda. Yung pangatlo. Yung tinatawag po natin, mga kaibigan na, ito pala, sorry. Ang sarap kumita sa Max Victus. Tama po ba? 120,000. Eh baka sabihin mo, Sir Christian, paano naman yan? Essential lang ang kaya kong bilhin, 9,990. Wala naman ako 69,990. Gusto ko sana kung essential ako, pagka nakapagpa-sign up ako ng Max Victus, di 12,000 din bang kikitain ko? Syempre hindi. Unfair naman yun sa mga nag-Max Victus, di ba? Hindi. Ganito po yan. Papakita ko sa inyo. Kung halimbawa ikaw essential, binili mo essential package, nakabenta ka ng isang essential, meron kang 1,000. Pero kung ikaw essential, nakabenta ka na mas mataas, yung enterprise, mas mataas sa'yo, syempre hindi mo makukuha ng 5,000 yun. Ang makukuha mo lang, 2,500. Nakabili ka ng Max Victus, makukuha mo ba 12,000? Hindi. 1/4 lang. 3,000 lang po. Okay? Pero kung ikaw enterprise, nakabenta ka ng essential, mas mababa sa binili mong package, meron ko 1,000. Nakabili ka ng enterprise, nakabenta ka ng enterprise, katulad ng binili mong package, di meron kang 5,000, makukuha mo ng buo. Paano kung nakabenta ka ng Max Victus, mas mataas sa'yo? Siyempre, kalahati lang, 6,000.
Kaya we're all encouraging you na mag-Max Victus. Kasi pag nag-Max Victus ka, 1,000 pagka-essential na benta mo, 5,000 buo mo makukuha, enterprise, at saka buo mo rin makukuha ang Max Victus na 12,000 pesos. Baka sabihin nyo, sir, ang ganda sana. Di ba? 12,000, di ba? Essential lang ang kaya ko. Wala na bang paraan? Huwag kayong magalala. Meron po tinatawag na special feature, mga kaibigan. What we call yung bound to MVP. Kahit essential ka, may pagkakataon ka ma-upgrade sa Max Victus. Okay? Paano yan? Pagka ikaw essential, ang kailangan mo lang is 6 personal points. When I say 6 personal points, lahat kasi ng produkto ng Orbis Victus International, yung mga Seal Pro products natin, at saka produkto ng Empowered Consumerism, may points. Kahit paghalu-haluin mong gamitin yun. Kasi personal Gagamitin mo pan sarili mo. Umabot ka ng 6 personal points sa kakagamit ng produkto ng ating company. Automatic ma-upgrade ka sa enterprise. Enterprise ka. Gusto mo mag-Max Victus. Kailangan mo lang 12 personal points. Max Victus ka na. Maganda o napakaganda. Di ba? Ito pa maganda. No time frame. 6 personal points, walang time frame yan. Hindi mo kailangang bigyan ng oras, no? Na kailangan makuha ko itong 6 personal points in 1 month. Hindi, no time frame. Okay? Mas mabagal nga lang ang pag-Max Victus mo. Mas mabagal ang pagkita mo, di ba? Pero, ang maganda dito, walang pilitan na makuha mo agad na immediately. Dapat, wala pong time frame to. Group Sales Program. Ito na yung pinakamaganda. Meron tayong 4 na paraan para kumita dito. Binary program, unilevel program, stair-step program, at saka Unipay plan. Okay? Now, let's start with yung ating binary. Unang-una sa lahat po ng ating packages at saka mga produkto, meron po yung mga points, katulad ng sinabi ko kanina. Sa essential, merong 1,200 binary points at merong 330 stair-step at saka UPP points. Again, i-discuss ko later kung ano itong mga points na to. Sa essential, 3,600 points, 990 stair-step UPP points. Max Victus, 8,400 binary points, 2,310 stair-step UPP points. Now, ano itong mga points na to? Let's start with yung binary natin. Yung match sales commission. Sa match sales commission, ganito po yan. Kaya po tinawag na binary program yan. Taken from the word buy. Ibig sabihin ng buy, dalawa. Tama? Dalawang sides lang pag-uusapan natin. Left and right. Para hindi ka malito. Left and right. Sabi ko, lahat ng produkto, lahat ng packages, may kanya-kanyang points. Every time na may ma-accumulate ang left mo ng 1,200 points, combined yan ng OVI points or yung EC points, basta magkaroon ng 1,200 yan, kailangan lang maghanap ng kapares sa kabilang side na 1,200 points din. Again, combination niya ng EC at saka OVI. Pag ito nag-match, left and right, pareho may 1,200 points, meron kang tinatawag na match sales commission na 1,800 pesos. Alright? Para mas maintindihan nyo, ganito yan. Pag-usapan natin essential package. Halimbawa, ikaw, bumili ka essential. Okay? Left and right yan. Sabihin natin si left mo, si kaibigan mo, na si letter A, bumili na ng essential. Di ba sabi ko kanina, nakikinig kayo kanina, yung essential na package natin, merong 1,200 points na kaagad na binary points. 1,200 na yan. Bumili, di ba essential ka, bumili na essential package, di meron ka na kaagad na tinatawag na package sales bonus na 1,000. Alright? May package sales bonus ka na. Tapos, itong kaibigan mo si letter B, bumili rin sa right mo. Niligay mo sa right mo. Bumili na essential, di may 1,000 ka na package sales bonus. Since ang essential package may 1,200 points, si A may 1,200 points, yung left mo may 1,200 points na. Si B, bumili na essential, 1,200 points, ibig sabihin, yung right mo may 1,200 points na. Sabi ko kanina, para magkaroon ka ng match sales commission, kailangan merong 1,200 points sa left, may 1,200 points sa right. Nag-match yan. Di meron ka na kagad match sales commission na 1,800 pesos. Maliwanag? So sa dalawang kaibigan mo pa lang na si A at saka si B, kumita ka na ng 2,000 package sales bonus.
1,000 kay A tsaka 1,000 kay B. Tapos match sales commission ng 1,800, giving you a total of 3,800 pesos. Eh syempre si A at saka si B, kaya naman nag-join yan, kaya sumali sa'yo, gagawin din yung ginawa mo. Kaya kikita rin sila katulad ng kinita mo. Tama? Kikita rin sila katulad ng sa'yo. Ito maganda. Kung titingnan yung mabuting illustration, si 1 at saka si 2, nasa left sales mo. Tama? Si 3 at saka si 4, nasa right sales mo. Eh dalawang package yung si 1 at saka si 2. Dalawang essential. Hindi ibig sabihin, dalawang 1,200 yon. Tama po ba? Si 3 at saka si 4, dalawang 1,200 din. Di ibig sabihin, dalawang pares yan. Di ba? Ang match sales commission, every time na magkaroon ka ng 1,200 sa left at right, automatic may 1,800 ka. Kaya itong si 2 at saka si 3, left and right yan, na may 1,200 each. 1,800 sa yan, meron kang 1,800. 1 and 4, left and right, na may tig 1,200 points, edi meron ka na namang match sales commission ng 1,800. Kaya kumita ka na naman ng 3,600. 7,400 kung kinita mo kaagad. Eh si 1, 2, 3, and 4, ganun din naman ang gagawin mo eh. Ganun din ang gagawin nila katulad ng ginawa mo. Hanggang sa lumalim ang left and right mo. So sobrang dami ng left and right mo. Every time na may pares, match, na 1,200 sa left at right, kahit hindi mo nakilala hanggang sa pinakailalim mo, basta na sa left and right mo na may 1,200, wala kang choice but to earn lots of 1,800, 1,800, 1,800, 1,800. E paano kung enterprise? Hindi mas malaki. Bakit? Kasi kung ikaw, kaibigan mo si A, bumili na enterprise, 5,000 kaagad yan. Yung kaibigan mo si B, bumili na enterprise, 5,000 kaagad yan. Eh di ba ang enterprise, hindi lang naman 1,200 points yan, 3,600 points. Ibig sabihin, sa 3,600 points, tatlong 1,200 yon. So itong si letter A, si enterprise, naghihintay ng tatlong 1,200 sa kabila. Eh bumili na ng enterprise. Eh di tatlong 1,200, pumares, 1,800 match sales commission times 3, 5,400 kaagad. Package sales bonus mo, dalawang 5,000. Kay A at saka B, 10,000 na yan. Meron ka pang match sales commission, 5,400. Meron ka ng 15,400. Si A at saka si B, ganun din ang gagawin, kaya ganun din ang kikitain nila. Pero ang left and right mo, dumadami. Okay? Naging 10,800, dalawang 5,400 na yan. Si 1, 2, 3, and 4, palalalimin ang left and right mo. Kaya sobrang dami kang kikitain, 5,400 pesos. Hanggang sa pinakailalim mo na hindi mo na alam, hindi mo na monitor dahil napakarami na. Basta ang alam mo lang, pag may nag-match sa left and right mo, may pera ka, may pera ka, may pera ka, may pera ka. Maganda? Okay. Can you imagine yung mga nanonood ngayon, ito po yung ino-offer nyo, hindi lang products. Sa labas, yung mga ibang companies, yun lang ino-offer nila products. Tapos kikita sila. Commission. Pero tayo, ang ino-offer natin, products, masecure ang pamilya nila, and at the same time, ganitong klaseng kitaan. Sa tingin mo, matatanggihan nila yon? Knowing the fact na dalawang bagay ang mangyayari sa kanila. Mapoprotektahan nila, masisecure nila ang protection. Mapoprotektahan nila ang family nila. And at the same time, maiisip nila yung future ng family nila. Mabibigyan ng magandang buhay because of our marketing plan. Okay? Because of our financial empowerment program. Eto na ngayon, Max Victus. Nakapagpapayin ka ng Max Victus, si A, edi may 12,000 package sales bonus ka. Si B, ganun din, may 12,000 ka. Eh, 8,400 points yan. Ilang 1 po ang 8,400? 7. So, 1,200 times 7, 8,400 yan. Eh, ilan na nga bang kikitain mo match sales commission pag may 1,2 at saka 1,2? Di ba 1,8? Eh, hindi lang isang 1,2 eh. 7 po yan. Kasi 8,400 points. 7. Kaya meron kang 12,600 pesos. 24,000 plus 12,600. That is 36,600. Ganon din kay A at B. Gagayahin ka lang din nila. Dalawang pares yan. Dalawang match na 12,600. Oh, eto na kinita mo.
lalalim ng lalalim yan. Kaya every time na lumalim yan, may pumares, meron kang 12.6, 12.6, 12.6, 12.6, 12.6. Sobrang laki ng kitaan. Ito pa maganda. Pwede mo sabihin kasi na ang laki naman ng kinikita, ang laki ng kita ng kumpanya nyo, hindi mo mababankrupt yan? Sa sobrang dami ng pinamimigay na pera, hindi mo mababankrupt yan? Huwag kayong mag-alala, naisip po namin yan. Kaya meron tayong tinatawag na safety net. Okay? Pag ikaw, bagong digital partner natin, you became part of our community, Orbis Victus International, pwede ka kumita ng match sales commission na 1,800 up to 16 times sa isang araw. Kahit na may 100 ka, hanggang 16 ka lang. 8 sa umaga at saka 8 sa gabi. That's giving you 28,800 per day, 201,000 pesos per week, 864,000 pesos per month. That way, kumita ka, kumita rin ng company. Kaya walang mababankrupt. Alright? Yan po yung pinakamaganda. Pero ito, ma-upgrade. Sabi mo, meron akong maraming match sales commission hindi lang naman 16. Paano kung meron akong 20? Huwag kang mag-alala. Pag ikaw nagkaroon ng 2 personal points, bago ako, sa sobrang ganda ng mga produkto, gamit ako ng gamit, umabot ng 2 personal points, automatic. Magiging 20 match sales commission ka na, hindi na 16. 10 sa umaga, 10 sa gabi, kaya magiging 36,000 per day yan, 252,000 pesos per week, 1 million pesos per month. Ito pa maganda. Hanggang 20 lang ba ang kaya mong match sales commission? E paano kung mas mahigit? Huwag kayong mag-alala kasi on your 800 first pair, on your 800 first match sales commission. So sobrang dami ng commission, di ba? Match sales. Umabot na ng 800. Pang 801 mo, madidetect agad ng system namin yan. At automatic, yung 20 pairs per day mo, 20 match sales commission per day mo, magiging 32, 16 sa umaga, 16 sa gabi, 48,000 per day, 336,000 per week, at saka 1.4 million pesos per month. Yan ang pwedeng mangyari sa iyo. Okay? Yan ang pwedeng mangyari sa iyo sa ating group sales program. Again, meron pa tayong retail sales, meron pa tayong package sales program. Okay? Eto na. Alam mo ba itong 1.4 million pwedeng maging times 3 or times 7? Do you know why? Di ba sabi ko, ang isang tao, isang package lang ang pwedeng bilhin. Hindi pwedeng dalawang package. E paano kung gusto mo pa madagdagan? Ito maganda. Yung meron tayong tinatawag na performance privilege lot sa package, sa Max Victus. Every time na magkaroon ka ng 5 group points, kunwari, ikaw ito, naka-Max Victus ka. Tapos, yung group sales mo, group points sa right side mo, nakapag-produce, hindi mo gagawin mag-isa, buong grupo, OV man yan, OVI man yan, or EC. Bumili ng mga products, umabot ng 5 group points. Automatic, may ko-connect sa'yo na panibagong account under your name. Ganon din sa left. Pag nakapag-produce ng 5 group points yan, may ko-connect na naman sa'yo na panibagong account, parehong name mo. So, ibig sabihin, 3 accounts ka na. Kaya pati triple yung kita mo. Mangyayari yun, 3 beses sa left, 3 beses sa right, every time na mag-produce ng 5 group points. Giving you a total of 7 accounts na nakapangalan lahat sa iyo. Tapos lahat yun, pwedeng kumita. It will be discussed further by the person who invited you. Okay? Magkakaroon ka rin ng access sa ating tinatawag na Prime Life, no? Again, hindi ko na masyadong tatakal to, pero ang gusto ko na sabihin sa iyo, with our Orbis Victus International, once you become part of our community, once you become a partner, no? Once you become a digital partner, magkakaroon ka ng access, magkakaroon ka ng mga incentives, travel incentives, magkakaroon ka ng mga gadgets, no? Like iPhone, Samsung, yung mga laptops natin, mga MacBooks, tsaka mga motor. Magkakaroon ka ng access dyan. Magkakaroon ka ng privilege na makuha yung mga ganyan. Okay? Now, ito na yung uni-level program. So, yung nanonood ngayon, either ikaw ay matagal na, meaning alam mo na kung ano yung uni-level natin, or kung ikaw yung bago. Kung bago ka, isa lang ibig sabihin yan, may nag-invite sa'yo. Tama? Now, hindi ko na masyado i-discuss to because once you become part of our community, OVI, you will also be part of our Empowered Consumerism Division.
wherein you need to learn this marketing plan dun sa mga susunod na presentation sa Empowered Consumerism. This will also be further discussed by the person who invited you. Okay? Kasi pag diniscuss ko to, sa sobrang dami mo nang na-absorb na knowledge tungkol dito sa OVI natin, baka makalimutan mo lahat. My purpose is to make my presentation as simple as possible. Ang importante dito sa Unilevel program, may overriding commission ka pag may mga bumili sa ilalim mo hanggang 10th level mo. Either 5% or additional 5% kung ang bumili, yung ikaw mismo nag-imbita. Okay? So that's what you call Unilevel program. Pero maganda dito, combination to. Okay? Magiging part ka na ng community ng EC. Pag may bumili ng products ng EC or OV, meron ka Unilevel overriding commission. Okay? Ito naman stair-step program natin. You earn again through overriding commission at saka personal rebates. Ang tawag namin dito yung parang career path ng Empowered ng Orbis Victus International, wherein pagka corporate world magsisimula sa corporate world magsisimula sa rank and file, mapopromote, supervisor, na-promote, assistant manager, tapos naging manager, hanggang naging vice president. Dito meron din. Okay, magsisimula ka as distributor. Pag bumili ka ng package, OVI package, you're a distributor. Next goal mo is to become a Silver Executive, Gold Executive, Global Ambassador, Ruby Global Ambassador, tsaka Diamond Global Ambassador. Bakit? Siyempre, habang tumataas ang rank mo, mas malaki ang kinikita mo. Okay? No time frame, no reversion, no demotion, no pass up. Again, i-discuss further ito ng iyong taong nag-invite sa iyo, tsaka sa ating mga videos ng mga technical trainings. We also have what you call the Unipay Plan Program. Yung overriding commission, para siyang Unilevel, pero ibang genealogy. Again, ayoko malito kayo, no? Meron tayong ibang program for this. But again, sa Unipay plan natin na program, kikita ka hanggang 20th level mo sa ganitong klaseng commission again, sa mga bumibili. Wala kang ginawa nito ha, yung mga nasa ilalim mong bumili. Pero you still earn commission. Maganda ba? Okay? Nakakalula, no? Ang daming kitaan, pero ito'y nakakatuwa. Lahat yan, mag-entitle kang gawin once you become a digital partner of Orbis Victus International. Okay? So, with Orbis Victus International, with you being a digital partner, digital member, may faster access ka sa protection. Kasi nga, paperless tayo. Faster coverage application, faster claiming processing. Bakit? Digital nga po kasi. Affordability, accessibility, cloud-based technology. Again, technology po tayo. Okay? Makapartner po tayo sa InsurTech, kaya mas mabilis. We are also powered by artificial intelligence. Technology na naman po. Okay? Fully digital, like I said, paperless, email lang po, sealed ka na. Okay? Only direct sales company that secures and seals the life of our friends na OFWs. Ito isa sa mga pinaka-paborito kong talaga, feature ng ating Seal Pro. Okay? So, with Seal Pro, with Orbis Victus International, definitely mapoprotekta natin yung future. Okay? Yung future na family mo. Pero ito naman po ang future sa Orbis Victus. Like I said, nagsimula po tayo sa accident lang po muna na protection. But syempre, since bagong division natin, as time goes by, madadagdagan tayo ng bagong produkto. Isa po dyan ito, health protection. Imagine, HMO, magkakaroon ka ng parang card. Pumunta ka ng ospital, bigay mo lang yan, tapos na usapan. Okay? Maging outpatient ka man or hospitalize ka man, meron kang card, protektado ka. Okay? Car protection, yung motorcycle protection natin, house protection, fire protection, at saka calamity protection. Yan po yung mga naka-linya or tawag doon? Mga susunod na mga products ng Orbis Victus International. And with Orbis Victus International, we can say na we can protect your present. We are protecting your future. We definitely are protecting your assets. And syempre, yung potential ninyo. Kaya in everything we do sa Orbis Victus, in everything we do, we think of you. Okay? So all you have to do is, ma-realize yung ganda ng ino-offer namin sa inyo. Again, masisecure ka both sa iyong protection and masisecure ka financially. Again, this is something that we have sa company natin that others sa labas
do not have. Okay? So I'm very confident na yung 6% na pinakita ko sa inyo sa Pilipinas will gradually increase because of Orbis Victus International opportunity na ino-offer namin sa inyo. Okay? So ito good news. Kailan ka pwedeng bumili ng package? Kailan ka pwedeng bumili ng products? Nako, nagsimula na po kahapon. Okay? So you're very lucky na ngayon na-witness yun na tapos available na kaagad yung mga products natin and packages. Pwede na kayo maging code mga kaibigan. Nako, ito pa maganda. Good news. We have a new website sa ating Orbis Victus International. All you have to do is visit now our website, www.orbisvictus.com. Meron din po tayong Facebook, Orbis Victus International page. Meron din po tayong Instagram account, Orbis Victus International. And para hindi kayo mahirapan, punta lang po kayo sa page, tapos scan nyo po ito, yung code na to, automatic, dadalhin kayo sa website ng Orbis Victus International. And with that, maraming salamat po for being part of this program. I hope yung mga bago po, yung mga first time na na-witness po ito, marami kayong na-realize, marami kayong somehow na-educate po namin kayo how important protection is, no? Especially if you're a breadwinner. Importante po to. So you need to get sealed, no, with Orbis Victus International. Hindi lang yan na naghihintay sa iyo, may opportunity ka pa na magkaroon ng access sa ating financial empowerment program. So with that, maraming salamat po sa inyo. Again, mamaya po, 7 p.m., ang ating birthday boy, Sir Arnel Limpin, ang magpe-present ng ating OV presentation. That's gonna be 7 p.m. Alright? 7 p.m. po siya. Siya po ang magdi-discuss, magpe-present ng ating OVI presentation. Magkakaroon din po tayo ng 11 p.m. Okay? 11 p.m. po yan mga kaibigan, para naman sa mga kaibigan natin, mga OFWs at sa mga leaders natin na hindi na busy. Kasi alam ko, minsan yung iba, 7 p.m. may mga kanya-kanya mga trainings po yan. Pero 11 p.m. most likely, libre na kayo niyan. So, magkakaroon na naman kayo na access sa ating OVI presentation. All you have to do is watch us 11 p.m. and 7 p.m. Thank you so much. God bless everyone. Sir Arnel, if you're watching, happy birthday sa iyo. You deserve it. Nako, enjoy your day, Sir Arnel. God bless you all. See you later, 7 p.m. and 11 p.m. Bye, everyone!